Ferrero. Ayan po. May Rafaelo. So kung bumili kayo dito, ano na talaga siya, by pack. Ayan. So talagang 1KD 900. And sobrang mura po dito. Hi guys, welcome to my YouTube channel. This is Car Bisaya. Nagbabalik na naman tayo. So for today mga kabisdak ay mayroon na naman tayong pupuntahan ngayon, isang shop ng mga chocolates, biscuits, chocolates na mga gandang klase. Ayan. So ngayon, kung napapansin nyo yung sa likod ko, yan po ang pupuntahan natin. So medyo maano siya sa against the light. Pasensya na. So samahan nyo ako ngayon mga kabisdak na puntahan itong shop na to. Tara! So ito mga kabisdak ay 750 pesos lang, mga candies, 600 pesos. Ayan. So ito po yung mga candies, klaseng candies na pwede mo mabili dito. So sa halagang 1KD 250. Ayan, so maraming candies, maraming klase. So dito makakasave kayo ng kung mamimili po kayo dito. So ito, sa side na to guys ay mga candies to. Ayan. So makapili kayo dito. Hindi pa bagahe. Yan. Diba? Ang ganda. So yun guys, may mga Cofico sila, may mga gelatin. Ayan, ito 1KD 250. May Hershey's din po sila. Ayan, 1KD 450. Ayan. At may Kinder din po sila. Ayan. So Kinder Boy namin chocolates. So sa halagang 1KD. So kung i-convert na sa piso yan, so depende po sa palitan. Ayun, so ang palitan po kasi ngayon ay 1KD, equivalent to 158. So yan po yung presyo na. So mura na. Kasi kung bibilhin mo to sa mga supermarket, itong mga chocolate na to guys, ay nasa mga kulang-kulang 2KD or something, mga 300 pesos sa Pilipinas. Ayan. So ayan, may mga magandang design. Ayan. Ferrero. Ayan po. May Rafaelo. So kung bumili kayo dito, ano na talaga siya, by pack. Ayan. So talagang 1KD 900. And sobrang mura po dito. Ayan, so mga chocolates. Ayan. So ito naman ay mga candies. Ayan, mga bibito, Bunart, and mga gummy cheesecake. Ito naman ay yung hilig na mga bata na choco snack biscuits, yung stick siya na may chocolates. Ayan po. So guys, ito yung mga items na dito. So mayroong Galaxy chocolates. Ayan, taas. Ito may quality street na chocolate, 1KD 750 lang isang ganito na. Ayan o. So diba, kumura ka talaga dito. Ayan. So yan, so mayroon mga chocolates na nakabit, ano na rin, right. So iba-ibang flavor yan. So halagang 1KD 750. Yan po. Ito naman guys ay KitKat. Ayan, so ang KitKat nila, ang isang box na ganito, kung nasa supermarket to guys ay nasa mga kulang-kulang 2KD 900. So dito makukuha mo lang ng 2KD 500. So ito naman may pack siya, ayan, 3 plus 1 sa
halagang 550 pills. Yan. Dito naman ay KitKat pa rin, original siya guys. Ayan, cocoa plain 1,750. At may Reese's, ayan, sa halagang 1KD 150. Ayan po. O diba? Ito Lion, Nestle, Tula, ayan. So ay, mayroon din po silang Milky Bar. Ayan, Milky Bar. Ayan, ano to, 54 by 12 gram. Halagang 500. Ayan, so ito yung mga presyo na. Ito. At mayroon din po silang mga marshmallow. Ayan. Coconut malos. So, sa halagang 500 pesos ang isang pack na ganito. At mayroong Nutella. Ayan. So sa isang ganito guys ay makukuha mo lang ng 750 pills sa 132 grams. Ito. At mayroon din po silang malalaki. Bueno. Ayan. So, sa ganitong kalaki, ito kalaki po, 8 plus 2 na siya. So makukuha mo lang 1KD 750. Ayan. So depende po sa size. May tirero sila na cushion. Ayan. Ayan po. Klase po guys. Mahilig din po kayo sa Nutella na chocolate, yung sarap to sa tinapay. And so guys, makukuha mo lang ng 2KD 350. Itong malaki, ilang gram ba to? 1,000 gram. Ayan, halagang 2KD 950 po. Ito kasi ay 750 gram na. So, maliit siya ng konti kaysa dito. So dito na tayo. At ito guys, ang magandang pansasalubong sa Pilipinas. 2KD 250 lang, tirero. Yan guys. At kung nakita mo lang sa packaging guys, ayan o, ganda. Ayan. Diba? So maganda tayo tingnan, maganda pa sa lubong. Diba? Ito mix to siya. Ayan. May milk, chocolates at brown, black chocolate. Sa halagang 2KD 250. At mayroon din po silang ganito, plain lang. At ito, hilig to sa mga bata. Ayan po, 2KD 500 po. Ayan. So ito ang mga kabisdak, mga Galaxy. Ayan, Galaxy chocolates. 24 plus 4, so 28 na siya guys. So sa halagang 4KD 750. Ayan, ito siya. So iba-ibang flavor siya. May hazelnut, smoked milk, crispy, coconut, caramel, white chocolate, at may smooth dark. Ayan, so ito maganda to. So mas mahal siya konti kasi 5KD 750 po kaysa dito. Ayan, kasi 4KD 750 po yung iba. Ito mas mahal to kasi dark chocolate kasi to. Snickers 950 pills ang isang ganito. Ayan po guys. So 8 po ang laman nito. 8 by 25 grams. So ito naman Galaxy smoked milk. Ayan. So 3 na siya pero malalaki. 1KD 250. Smack, ayan, nakikita ang dami itong sarap to smack. 2KD 500 po. Ayan. So ito naman Caprice guys, ay masarap to. Yung pamilya na itong biscuits na to guys, ayan, Caprice. Masarap to. So ayan po yung mga chocolates nila.
Ito naman ay chocolate lotify tawag nila. Sa loob nito mayroon siyang marshmallow. Ayan. Ito. Sa halagang 750 pesos. At mahilig din po kayo sa lata guys na gayan. Ito. Ayan, butter cookies. Ano po. So, ano po to siya? 2 kg, 250 pesos. Ito, Danisa, butter cookies. At mayroon din po pala siyang maliit. Ito, sa halagang 1 kg, 250. Kasi ito naman ay mga wafer to. Wafer chocolate guys. And so, halagang 2 kg, 400. Ito naman, kagaya kanina, mga biko. 1 kg 750 mga wafers o biscuit wafers. Ayan, so may dark, may chocolate lang. Ito naman coconut biscuits. Ayan, sa halagang 850. Ayan guys, sa mga mahilig sa pipiro, ayan po isang ganito guys. Ayan, 32 gram by 88 packs ay 256 gram. Ayan, white chocolate to. So halagang 1 kg 750 po. Ayan. At dito naman sa kabila, pipiro. Ayan po, 38 packs na po siya guys. Ayan, parehas nito. So parehas lang sila ng presyo, 1 kg 750. Sa mga mahilig sa pipiro dyan, ayan po. Ito naman sa kung familiar mo yung lapper, ayan, looking. So meron po sila guys. Mula sa chocolate, wafer biscuits, ayan. So klase yan. So ito po yan, 1 kg 100, mayroong 4 kg 750. Ito kasi guys, itong lapper ito, gardenia, ayan. Masasarap kasi ito. Gusto ko tong biscuits ito. Yan. At meron ako nakita, graham, paborito ng mga Pilipino, lalo na gumawa ng mango float. Ayan, mango float. Ayan po guys, Gaim Waisan yan, oh, Philippine brand. Meron din pala dito. Ayan, so halagang 550 pesos. Ayan, isa. Ayan, rich in fiber, Elvita. Ito yung kinakain ko kasi more fiber. Ito naman artificial color. Ayan. So masarap to sa kape. So ito guys ay mga London chocolates. So tinatawag ng London chocolates kasi made of London. So ito, mga importation po siya. 1950 pills ang isa. Ayan din mo. Ito guys, ayan, sa mga mahilig sa Toblerone, ayan. So 1 kg guys, ayan. So isang ganito, mga mahilig Toblerone, ayan. Masarap to pagdalhin para sa Pinas, pabagahe or pasalubong. Ayan po, Toblerone 1 kg. So ayan guys, naikot na natin tong store na to. And I hope na makabisita kayo dito guys kasi sobrang mura po yung mga chocolates nila dito, mga biscuits. Ayan, so dito po kayo bumili guys. So ang located pala dito guys ay malapit lang po to sa Alcott Mall. Ayan, kung pupunta kayo dito, magtanong lang kayo, Kididi Building. Ayan, so sa likod nyan may makikita kayong Sweet Factories guys. So ayan, makikita niyo yan sa videos ko sa pinakauna-una. Ayan, yun po yung pangalan ng store. Ayan, so bisitahin niyo po to guys kasi dito kayo makaka-save na bumili ng mga chocolates, biscuits, candies at iba pa. Ayan guys, maraming mga pwedeng pasalubong at pwedeng pabagahe. Ayan, so sa mga hindi pa pala nakasubscribe sa akin channel, ayan, please subscribe na po guys. At please like, comment. Ayan, salamat at dito na lang po ako. Ayan, God bless. Bye bye.